Hello mga kawiga! Welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po tayo ng Sunday McDo Overload sa Cravings. Yan, meron po tayo dito chicken, may spaghetti, may burger, may fries, meron din po tayo diyang alaking, tapos meron din po tayo dito McFlurry at meron tayo dito soft drinks po. So yun po mga kawiga, kung napapansin nyo po, bumalik po tayo dito sa dating venue kasi po yung mga alaga po namin may sakit sa may sala po. Kaya hindi po namin sila maistorbo. Kaya wala tayong background ngayon ng nature. Yan. So kung gusto niyo po itong mapanood ng uncut or yung pinahaba, pupunta po kayo sa aming YouTube channel, Sino si Richard. At kung gusto niyo po yung pinaikli or yung may cut po sa aming FB page, Sino si Richard din po. Yan. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay yung biyaya sa araw na to. Sana po lahat na nangailangan na tulungan matulungan niyo po. Ito po isang matalain ko sa inyo ang buk ng naanak ng Yesu Kristo namin tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Tanggalin po muna natin ito. Ating fries. Gravy. Kain po. Sarap. Juicy pa po. McFlurry po. Lamig. Ang sarap. Cheeseburger. Spaghetti po. Parang nag-improve po yung lasa nung spaghetti po nila. Yung alaking favorite ko po ito.
Pickles. Sarap. General po. Ito. Gravy. Sarap. General po.
Excuse me po. Yung McFlurry po nila, mas nagugustuhan ko po kaysa sa sundae nila. Kasi may kasama po siyang Oreo. Parang shinake po dun sa ice cream. Sarap. Crispy po. Crispy po. Crispy po. Juicy. Ang buto. Last bite na po.